Welcome to Nalyn Dax TV. Let's go explore, experience, and enjoy life! Hello mga ka-good vibes! Welcome to Nalyn Dax TV. So ngayon guys, lalamon tayo dito sa kwarto. Kasi yung ginawa ko is dinala ko na lang dito kasi nagsisigaw yung alaga ko. So ito yung buhay caregiver. Para-paraan lang. Pag nakita ng mga anak, tapos magagalit sila sa akin, sasabihin nila bakit ko dinala yung food sa kwarto. May reason naman ako. Kasi pag yung alaga ko kumakain ka sa gabi, sisigaw-sigaw yun, nagagalit. Bakit daw ako kakain? Eh, syempre, nagutom yung tao. Lalo ngayon, nag-crave ako. So, nag-fry ako ng gizzard. So, sana hindi siya sumigaw para hindi masira yung moment natin, 'di ba? So, kain na tayo, guys. Nag-fry ako ng gizzard. Meron akong sausawan na may sili tsaka lemon. Kakain na tayo, guys. Dinner in bed. Kasi bitter yung alaga ko. Tsaka hindi ba nila alam na yung mga ibang niluluto ko is sariling binili ko. Kasi nga madamot dito. Kasi ang ibang ginagawa ko hindi manok. Manok pa rin naman to pero ibang parte. Diba? Kain na tayo. Kaya hindi ko lalakasan yung boses ko para hindi niya malaman. Magmumukbang tayo, guys. May rice ako dito. Lamon. Bigla akong nag-crave. Kaya nag-fry ako. Ano ba? Buhay caregiver. Tapos, may sarili talaga akong prutas sa kwarto ko. Binibili ko. Saging. Katatapos lang nagwala yung alaga ko. Sigaw ng sigaw. Kaya, ikain na lang natin. Yung stress natin, ikain natin, guys. Mukbang. Kaya, kung OFW ka, maldita yung alaga mo, ikain mo lang. Ubusin mo yung nasa ref para lalong magalit. Pero pera ko to pinambili ko dito. Ito yung dinner ko. Nagutom ako Kakapanood sa YouTube. Diba? Sarap kaya na itong ulam. Or pulutan. Tahimik lang ako. Kasi, naririnig niya ako kanina sa kusina. Sabi niya, anong ginagawa mo dyan sa kusina? Nagagalit siya. Sabi ko, inaayos ko lang yung macaroni. Nilalagay ko sa ref kasi nag-boil kasi ako ng macaroni pasta, parang pang salad. Kakawin ko siya bukas. Tapos imumukbang natin. Diba? Kasi noon pala yung anak, nung pumasok siya dito sa kwarto ko, nakita niya na mayroon akong biskwit dito. Sabi niya, bakit ka nagdadala ng food dito sa kwarto? Sabi ko, pabayaan mo yan. Hindi niya naman siguro ikakamatay yan na meron. Kasi diba, sa trabaho natin, tulad nun, napupuyat ako. Siyempre, magigising ka anytime. Tapos yun, hindi ka makatulog o at least meron kang biskwit kung nagutom ka man. Kasi nga,
Ang hirap sa alaga ko, madamot siya. Kunyari, may binili yung anak. Mga anak naman sasabihin kainin namin. Kaso, pag nakita ng alaga kong kumain ako or nabawasan, magagalit siya. Kahit hindi ko pa ipakita kumakain ako, chinecheck niya. Ganon katindi yung alaga ko. Pasawal. Kaya, ganun talaga. Kung gusto mong patuloy sa work mo, tiis lang talaga ang pagiging OFW. May mga masuswerte, pero syempre maswerte pa rin ako. Kahit pa paano, nakarating ako dito sa Israel, pero malas ko sa inaalagaan ko. So, masaga akong tao, kaso nga lang, maldito yung alaga ko. Sarap. May ulam tayo ng sabaw. Masarap kayang ulam yung saging. Ano ba alam yun? Oh, magandang jobi. Smart TV, ganito pang size ang gusto nyo. Char. Ulamin natin. Sino yung hindi nag-ulam dyan ng saging? Hindi alam ng alaga kung makain ako. Kailangan din mamaya. Patayin ko yung ilaw kasi. Pag matagal nakabukas, sisigaw yun, magagalit. Ganun ang katindang alaga ko. Atin na rin iway. Maldita. Huwag kang mag-diet. Bawasan natin. Sarap magkamay. Bahala yung alaga ko. Basta ako kakain. Siya nga pala guys, bago nyo i-fry, kasi ginawa ko dito, frinay ko. Bago nyo i-fry, i-boil mo nyo muna siya ng kahit 10 minutes or to 15 minutes para mawala din yung alat niya. Kasi maalat to eh. Saka nyo siya i-fry. Masarap. Boil fry. O, diba? Masarap siya. Ganun lang yun. Dito talaga ako sa kwarto ko. Ginamit ko yung table ng alaga ko. Sarap. May CCTV kami pero basta pinasok ko dito pag sinita ako ng mga anak ko, bahala sila. Sabihin ko pag andun kasi ako sa kusina, hindi matigil yung ina nyo. Mabunga nga. Parang hindi maingay. Diba? Habang sarap na sarap si Inday. Alaga ko. Nanonood ng TV. Hindi pa kasi tulog. Baka marinig niya ako. Hindi talaga ako papayat. Ano? Sarap. Ulam ko sa akin.
Gosh. Wala nang diet. Stress ako ngayon, kaya isain ko na lang. Ikaw ba naman yung araw-araw na sigawan ng alaga mo? Ayaw daw niya sa akin. Kaya sabi ko sa anak, ay sa kanya, kung ayaw mo sa akin, sabihin mo sa anak mo. Maghanap kayo ng kapalit ko. Siyempre, alam naman namin yun. Sabi ng anak, wag kong pansinin. Oo, pero kung yun yung problema ng nanay nila araw-araw na, ayaw niya sa akin. Pwede naman nila akong palitan eh. Nakainis. Kaso, dito sa work ko guys, ayaw nila akong palitan kasi walang makakagusto sa nanay nila. Kasi maldita promise, hindi sa paninira. Pwede naman akong umalis dito pero tiis lang. Kasi pag lumipat ako, another adjustment sa work. Isa rin kasi sa pinakamagandang i-consider mo pag pumunta ka ng Israel. Habang kaya mong tiisin, hindi ka naman masyadong depressed. Habang kaya mong tiisin yung work mo sa alaga mo kasi yung ugali talaga nila, ibang-iba, nakaka-stress. Tiisin mo kasi sayang ang benefits. So, isa sa mga i-consider mo yung benefits mo. Pag tumagal ka, tapos pag namatay na sila or dinala nila sa nursing home, at least, diba, may mga benefits ka makukuha. Yun yung kinaganda ng law or mga benefits nila dito sa Israel. Kahit na OFW ka lang dito. Ganun. Diba? So, tiyaga lang talaga. Tapos noon guys, napupuyat ako sa alaga ko, lalong-lalo na nung naglalakad pa siya na anytime siyang umihi, anytime siyang inom ng tubig, syempre bibigyan mo sa kanya. Puyat ako, sobrang hirap na hirap ako sa alaga ko noon. Hirap din ako ngayon, pero yung problema ko lang sa kanya talaga, yung ugali. Don't get me wrong guys hindi ko naman chinichismis yung alaga ko. Sineshare ko lang yung yung experience ko sa OFW para sa mga nagbabalak man na pumunta dito sa Israel. At least meron silang idea, diba, na you have to magbaon ka ng maraming patience, pagtsatsaga, pagtitiis, lahat. Kasi pag wala kang sinasabi ko sa'yo, hindi ka makakasurvive sa Israel. Yung palipat-lipat ka ng work mo, kailangan natin mag-adjust. Kahit madalas labag sa loob natin or sa pagkatao natin, kasi alaga ko, minumura ako, sinasaktan ba ako? Wala. Ganun talaga eh. Namalas ako. Chinika ko tuloy. So, ganun ang pagiging OFW. Nasa iyo na mag-adjust. Paano i-manage yung sarili mo sa trabaho. Ganun. Lalong-lalo na yung mga work na ganito, na live-in caregiver. Mahirap kaya. Halos nakakasama mo siya 24 hours a day. Kasi madalang naman ako mag-day off eh.
Sarap. Sarap ng kain ko to. Sarap ng kwentuhan. May natira pa ako. Lamin bukas. Pag na-boil siya, hindi na siya makunit. Busog ang Inday. Kakain pa tayo ng saging. Saging is life. So yun guys. Salamat po sa panonood sa aking Lamon vlog. Dito naman tayo sa saging. Thank you for watching guys. So, kung meron po kayong suggestion or comments, suggestions na pwedeng gawin natin para mas gumanda yung mga vlogs ko, or gusto nyo na imukbang ko or gawin natin sa aking channel, just leave your comments below. And then guys, thank you po sa support nyo sa akin, lalo na sa mga solid supporters ko na nanonood. Thank you po for watching guys. Lagi akong inuubo. And pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na yan para lagi kang updated sa aking mga vlogs. Again, this is Nalyn Dax TV. Laging nagsasabing good vibes lang sa hamon ng buhay para kung baliw. Hindi tayo pwedeng maingay guys kasi baka sumigaw yung alaga ko. Sabi niya, shake it! Ibig sabihin ng shake it is tumahimik. So, yun guys. See you again on my next vlog. And then for your information, I upload vlogs or I do premiere every day, but we don't know if there are some days na wala tayong may upload. So, just I will update you na lang guys. So again, thank you for watching guys. And then, kainin muna natin yung saging.